As a principal author of this measure, I would personally assure Senator Cynthia Villar that I will make sure that the way that we craft the provision um, in terms of uh, re reinstating the mandate of the NFA would be less prone to corruption. So that's the assurance we can give on the part of the House. We have so many great technical staff here, um, and the NFA resource persons are very much cooperative during our hearing. So we'll make sure the provisions. are crafted uh, the right way this time. Tama naman po si Sen na meron po naging incidents of corruption before with the NFA. And that is, yun po yung again na-mention din ni Kong Mika and ni Kong Jude, that uh, those are the problems. But now that we are crafting a new law or amendments to the RTL law. Now we can introduce kung ano po yung mga kinakailangan na regulatory tools, ano po yung kinakailangan na amendments para pagandahin po natin yung sistema. Kasi like noon, ang problema rin ng NFA, sinasabi nila yung binibentang bigas o yung binibigay na bigas, di ba, nabubulok na. May mga ganyan pang incident dati because yung proseso na ng pagsustore sa mga storage facilities din nila, mali po yung process nila. Yung unang pinapasok, hindi rin yun yung unang nilalabas dati. So, meron mga improvements na kailangan talagang gawin at introduce. So, yun po yung panahon ngayon uh, na kailangan pinag-aaralan po ngayon uh, uh, natin dito sa House of Representatives. But, it doesn't mean that we cannot or we should not entertain the idea of introducing uh, the, the NFA function again. Kasi kailangan nga po, as mentioned by Kong Mika ni sila Kong Jude, kailangan po may ganito tayong ang paraan para may access din po ating mga uh, kababayan uh, sa mas murang bigas.